ko'y makita. Wala, diyan ka matulog doon na. Ilan ka na doon. La! Diyan ka matulog ron. Wala ka ba tayo? Yeah! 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 Pasaman. Hala! Nanak ka. Hala! Hindi na ako. Hala, hindi ko na ako. Sige, try, you try. Try mo kamot yung hands. Sige, yung hands. Ano ba? Pangusok. Pinipulbog ba? Hindi mo ba? Na, nana ba? Pagkawas yung hands. Hala, di ka nagawas. Muli na may. Bilin ka na mo. Doon ka sila bro, hala ka. Laka namin yan eh, bye-bye. Bye-bye. Yun na! Kaya ba yun? Nanay mo ngayon to. Nanay mo ngayon to. Pagawasin mong kamot. Pangusog ba? Pangusog yun. Ulit. Tikas pa ko. Sige, pa. Wala mo ko'y makita. Tawa. Na, nagawas na. Imulat, man. Sige, isa. Up.
Looks like a cake. Cake man na dai cake. Yay! Sumay lang di kalingawan ito. Ala. Lagang bilang kanuyang green. Oh. Tara. Dapat kayo. Bye. Mo vlog pa gud.